Matagumpay na naisara ng mga otoridad ang isang drug den umano sa Barangay Triangulo sa Naga City na go-to place umano ng mga bumabatak ng illegal na droga. Ang drug den na sinalakay ng PDEA, 200 metro lang ang layo mula sa Barangay Hall ng Triangulo. Kahapon, August 12, sa dakong alas 7 ng gabi po is nagsagawa tayo ng anti-drug bypass operation. Kung saan po is nakapag-aresto tayo ng 3 katao at nakapag-kumpiska tayo ng humigit kumulang 12 grams of shabu at ito po ay nagkakalaga ng 81,600 pesos. Si Daisy Camacho na nagmamayari ng lugar at yung may dalawa pa siyang ibang kasamahan na kasapakat niya sa illegal drug activity doon sa barangay na yun. Si alias Daisy ay dati na umanong nahuli sa parehong kaso at naninirahan na sa ibang lugar. Subalit bumabalik sa Triangulo na dati nitong bahay at ginagawang drug den. Kasama sa mga naaresto ang 48 anyos na si Jeric, isang welder, at Davileo, 45, na isang cellphone technician. Ayon kay PDEA Officer Pajardo, galing sa labas ng lungsod ang mga droga. Subalit nagiging meeting place umano ang lungsod sa kalakaran nito. Yung supply po ng shabu or ng iba pang illegal na droga dito sa ating probinsya is nanggagaling po yan sa labas ng probinsya. So, ang pinaka po niyan is nanggagaling sa NCR. Pinapasok po yan dito sa ating probinsya kasi itong ating probinsya, ito po yung meet-up place ng supplier at ng mga kliyente nila dito sa Bicol region. Kaya kung makikita nyo sa mga balita is kumpara sa ibang probinsya, dito po sa province of Kamsur at sa city of Naga, dito po yung may malalaking seizure kasi dito po nagtatagpo yung main supplier at itong po mga re-retail ng drugs. So, kaya nung last month, di ba, na timingan din natin na yung isang supplier galing Manila is nahuli natin. So, patuloy pa rin po yung ating pagmomonitor. Samantala sa Naga City pa rin, kalaboso sa ikinasang bypass operation ng kapulisan ang isang food delivery rider sa Grada Peña Francia, Naga City. Sarong residente kang Peña Francia, Barangay Peña Francia, ang arestado kang nakaagi kahapon. Base sa impormasyon na ini nagbabariwas ng droga, kaya ini trinabaho kan sa tuyang intelligence na mapundo ang sayang illegal na aktibidad. Nakapag-confiscate kita ng 24 pidaso ng transparent plastic sachet na tigtutubudang may laog na yung suspitsado ng shabu. Classify siya, sir, sa street level individual and nasa 40,800 ang kantidad kang nakumpiska sa iyo. Binibiri ka pa ng PNP kung ginagamit ng suspect ang pagiging food delivery rider sa pagtutulak ng droga. Nasa kustodiya na ng mga otoridad ang mga suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, CSN.